Mayroong isang bus na matulin. Ang bus na ito ay uubod ng tulin. Para sa akin, isa lamang itong kwentong pambata. Kwento nung maliit pa ang mga anak ko kapag pinapatulog sila sa hapon or sa gabi. Ngayon, malaki na sila, gawin natin katotohanan ang bus na matulin at gumala hanggat gusto. Kasama ang buong pamilya. Dito lang yan, sa nag-iisang pinakamasaya ang pamilya ni Dandan. One break your heart inside your ruins. One. Grabe ba? Puting-puti. Ito ang dagat na maganda. Oh, si bakasyonista natin, oh. Puro selfie lang. Selfie muna ako. May part dyan na malalim. Sige, dahan-dahan lang. Dahan-dahan, dyan, may malalim dyan. May malalim dyan. Oops. Sige. May malalim dyan, ha. Huwag ka nang umapak. Yan, diretso. Go. Go, diretso. Diretso, apak na diretso dito. Oh, very good. Tagabit-bit ako ng tubig. Si mother ko. Tingnan mo man yung aura ng nanay ko. Guys. Oh, Siswimming kami ngayon sa Masasa Beach. Dala-dala namin yung mga pagkain namin kasi maghapon kami dun. And susulitin namin yung buong stay namin dito sa Masasa Beach. Wait. The road is so very hard. Look at that. Baka yung cellphone ko ay mag-swimming. So, hiinit na ulit. My God. Ginasta ko ta. Ginasta namin pa. Ano? Maganda mag-akit-akit dyan.
niya si JMI, hindi na nakatiis. Okay. So here is our camp. Ito. Dito na lang? Okay. Para yung tent dito, pwede sa malilim. I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. Nagre-reflect sa mata ko. So kami ang Team Tambay. Dito lang sa Gedli-Gedli. Sila doon. Lego-Lego. Anong masasabi nyo kanina sa ano? Sa joyride ng tricycle? Wala naman kaming na yun lang, pababa, paakyat. Eh, hindi nyo naramdaman. Ay, Kawawa ka naman. Ako, ramdam ko. Muntikan na ako malaglag. Saya! Ganon. Wala naman kaming ano ni. Sa amin wala. Di ba di? Sa labas ako eh. Boring. Oh, di ba? Ang saya pag sa labas. Boring. Di ba, no? True. Ako din. Oh. Oh, kasi kayo yung nasa likod. Hindi, kami nga ni Kaya tumigil na ako mag-video eh. Kasi biglang, wala, nalaglag ako. Timot. Sabi ni Mutya kanino. Go agad na kanutya. Bakit sa amin nila daddy wala? Sa amin wala. Di ba? Wala sa amin eh. Saan ba si Daddy? Sa likod. Ay, malamang. Sanay na. Sanay na yan sa taas. Sabi ko, hala! Yan na! Kuya! Dandan lang! Ano? Tirik yung pababa. Oh, mas mararamdaman mo kasi pag nasa labas ka kitang sa amin. Saan ka ba nakatingin, ma? Sa gilid. A few moments later. Ayun o. Nakita mo ba? Tawag dito yan ba? Ayun o, ayun o. Ayun, lumipad. Ito na, ayun o. Ayan, o. Diba? Ayun o. Camouflage din ba? Oo. Ganyan talaga yung ano. Ayun o, maliliit. Kaya nga, camouflage. Nagka-camouflage ba yan? O sadyang ganyan talaga yung ano dyan? Ayun. Diba? Ayun na o. Ayun o. Oh, kita-kita o. Ayun o. Ayun. Kita-kita. Ayun o, na dun sa, ano, sanga. Ayun, di ba? Oh, hindi mo nakita eh. Ayun o. Kita eh. Parang ganyan lang yan eh. Yan ba yun? Oo nga. Oo nga. Ito yata yun eh. Dandan. Ayan yun. Dandan. Grabe ingay nila no. Dandan. Tapos bigla yan sila mawawala ta. Kala ko si Doggy. Bagit. Gagagami. Sige, sa maragamit ni. A few moments later. Na po sila pagkatapos po ng pag-swimming nila. Ayan. Okay? Ayan, isang barko. Mandar na yung mga barko eh. Ang ganda dyan eh. Ang ganda talaga na. Dur. Huwag may bugawi. Huwag may bugawi. Gusto po niya? Ay, bigat naman. Kaya amang pala eh. Bakit bigas? Bigat. Bigas! Ang linis ko. A few moments later.
never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. I burned out like a wandering